welcome to our YouTube channel. Kasama natin si Kuya Mac. At ngayong araw na to is ipapagawa na punta kami ng Santo Domingo. At ipapagawa namin yung mga bike namin na binili doon. Okay, Kuya Mac. Tapos, isa pa. Next time mag-ganito eh. Okay, ready na. Loob na sakyan kong maliit. At nandito rin si Kuya Mac. Mamaya si Kuya Mac din na magdadrive para may thrill. Oh no! Sabay mo na naman guys. Few moments later. Okay, mga kaibigan, dito na tayo sa mismong tabasan na warehouse. Dito tayo. Kasama si Kuya Mac. Diba pa-check natin yung bike natin. Okay? Ayan. Kaibigan, okay na. Then, yung kay Kuya Mac. Hi, sir. Gagawin nyo sa kanya. Ryan. Siya yung gumawa ng bike ko at saka yung bike ni Kuya Mac. Okay. Ano Kuya? Ano yung kinakalikot mo dun, Kuya Mac? Itong kusina para makakot mo sa motor ko. Ilalagay ko sa motor. Yung yan ang matindi. Ibang-iba na yun talaga. Mga kaibigan, nagpapalamig yung bike natin. Nakatapat dito sa may electric fan. Yan, tapos na mga kaibigan. Nalabas na tayo dito sa may kasad yung filter. Siya yung tali na ng bike namin. Nara-safe na babalik na naman ang bigan. Dito kuya. Dito. Okay, dyan oh. Pwede. Hindi na ba abot? Saan? Pwede yan. Hi sir. Oh no! Si Kuya Mac ang magdadrive. Ay, hindi ko alam kung masarap ako. Makalimutan natin. Hindi kita ang placer pagkuhan. Tulak mo to Kuya. Ayan. Yan. Si Kuya Mac ang magdadrive ngayon. Pauwi kami ng bigan. Okay. Sige Kuya, pasok ka na Kuya Mac. Alright. 10 seconds later. Dito na tayo sa loob ng sasakyan. Ito si Kuya Mac ang nagdadrive. Balik ng bigan. Okay yan. Yan na si yung... May kilid ka pa Kuya. May kilid ka. Yan o. Road trip. Okay. Karga natin.
seryoso mag-drive, oh. Ako, kakakatuto yung mga kapitbahay. Yun, oh. Marunong na lang. Practice lang naman po. Practice lang. Kunting practice lang yun. Sasanay ka rin. Pero kapag mas maganda, pag yung sarili mo na yung sakyan. Pero wala ka ng pamatong may babanggaan. Oo. Yan, overtake na rin yun. Tagal-tagal sa likod. Pinagmasdan lang niya yung bike. Safe na safe kasi nakakatali. Magaling magtali si kuya. Galing magtali. Ako kasi, parang walang abubot lang. Kaya Bobo. magaling siya. One eternity later. Ito na, okay na yung mga bike natin. Ang problema lang dito na sinabi nila. Yung gulong ko daw, medyo hangin bomba lang kasi. Pressure ka doon eh. Compressor na. Sa bike natin, yung gulong medyo gumagalaw-galaw. Pero naalay niya ni Kuya. Kuya Ryan. Ngayon, try natin yung bike. Okay, yan mga kaibigan. Try natin na okay na. Tataas na natin yung bike. Balik na natin dito sa saksak. Ano masasabi mo naman sa paggawa ni Kuya Ryan? Okay naman. Talagang ginawa nila yung servisyo nila. Hindi sila tumatanggap ng bayad. Yun lang. Pero may palihim na konti lang. Para may reward naman sa ginawa niya. Pagkagawa nila. Okay, thumbs up tayo doon. Okay. Yan na po nagtatapos ang ating vlog natin sa araw na to. Pumunta tayo sa Domingo, pinagawa yung bike. At sa na-meet natin si Kuya Ryan na doon sa nagtatrabaho siya doon sa Pintel sa may Santo Domingo. At ito yung first vlog natin sa bike natin. Bago sa lahat, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan i-click yung subscribe button at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga next video ko. Okay. So ulitin na naman. Goodbye.